magdilig naman tayo ng plants o halaman. <clears throat> Sorry. Tuwing alas 5 ng hapon, yan po ang aking inako na responsibilidad. Pinakamatakaw sa tubig ang kangkong kaya special ang kanyang treatment. May tangke, may tubo na nagpapatulo ng tubig buong araw. At sa oras din na to, dumarating ang aming tropa na ibon upang makiligo sa mga droplets ng dilig Flex ko lang ang kalamansi. Sobrang masigla, nagbunga ng puti. Or nakakain ba yan? Baka sinabit lang din ni Erpat. Kasi minsan ako nadali. Nung nakita ko to, napamura ko. Christmas ball lang pala. Lechugas. Oras ng pumitas ng lechugas. Bakit? Malalaman nyo sa susunod na eksena. Salamat sa bakuran para sa mga nakakain na halaman. Maswerte ka rin kung meron kang bayaw at kapatid na mahilig mag-eksperimento. Babawi sila sa pizza na sintigas ng bato. Stack ng tinapay sa blender. Gustong subukan ng kapatid. Excited siya. Makikita mo sa tingin. Parang mad scientist. Hmm. <laughs> Gusto kasi niyang habulin yung texture ng mga pandesal na kanyang binibili. Mabuhangin. Pandi buhangin. Masayang-masaya po ang ating scientist. And why not? Magandang pang Instagram ang gawa nila. Boom siya kalaka. Binulatlat na parang sa Ito may keso sa loob. Heto naman ang pandesal. Talagang makukumbinsi ka na nakabawi na sila sa kanilang nakaraang pagkakamali. Soft, fluffy, beautiful, lovely. Kaya lang, nung balik na rin, boom siya kalaka. Boom mukhang granada. Nadaganan sa oven, Better luck, I, I mean, better luck next time. Balik sa oven, hindi ko na pahahabain, naitama na nila, this time. Pero hindi na to pandesal, madaming kasamang sangkap, sibuyas, pati kamatis, pati pati. Ito naman ang kagandahan sa homemade burger, ang kakapal ng pati, hindi mahihain. At hindi lang hanggang double ang cheeseburger kapag nasa bahay ka, bahala ka sa buhay mo. Narito naman ang mga lechugas na pinitas kanina. And spoiler alert, wala pong masamang nangyari sa mga tinapay this time. Hay, mabuti naman. O, kayo naman ang umisip ng pans tungkol sa buns. Sige na, subukan niyo lang kahit madaming tries tungkol sa fries. O, bigyan kita ng sample habang nag assemble Teka na distract ako. Si Bayaw, hoy, may baon na apoy. Mmm, siya kalakabum. Parang lahat na lang ng bagay dinaan niya sa blowtorch. Siguro para quick melt. Ito naman para sa mga hindi naniwala na may ibon na nakikiligo sa amin. Tuwing nagdidilig, tinataktak niya ang mga dahon. Ginagawa niyang shower. Mabuti pa ang ibon. Eh ang tao. Ligo-ligo